guys! Rachel here. Welcome back! Today, mag-haul na naman tayo, guys. I got some stuff from DressLily. So, they are actually sponsoring this video. So, thank you so much. Ipapakita ko sa inyo, guys, yung mga items na napili ko from DressLily. So, as usual, i-leave ko yung links ng items sa description box. Sa mga ganitong website, mabilis siya mag-sold out, guys. So, kung meron kayong gusto, i-leave ko yung link sa description box para ma-check nyo yung website nila. And meron din akong 12% off na code. So, ilalagay ko siya sa screen. Feel free to use the code if you wanna save 12% off sa order nyo. So, yung package, guys, DHL yung gamit nila. So, I got it really quick. As in, sobrang bilis. Less than a week, dumating na to sa akin. Tapos, meron pang tracking number. Tapos, kasi kapag DHL dito, inaano nila ako, ninonotify nila ako. So, sinisendan nila ako ng text at saka email, like, updating me of my package. So, yeah, I got it really quick. Okay, so, I'm gonna start with this one here. Now, ito guys, na-open ko na siya. Dalawa actually yung in-order ko na ganito. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung like paano siya na-package. Sa lahat, ito lang yung na-open ko and like as in, binuka ko talaga. Binuka! Pero yeah, I'll show you. I'm so excited. Dressing gown ata yung tawag nila dito. Dressing gown. I've been wanting yung mga ganito kasi meron ako yung robe ko. Ano siya, 'di ba? Like fake na pang malamig siya na robe pang winter tapos meron pa siyang hood. I've been looking for like yung mga ganito, na ganito yung material. Yan. Ay, sorry sa lighting. Hindi ko alam kung anong tawag sa fabric niya, pero parang siyang silk na fabric, pero I don't think it's like 100% silk. This is the size medium. Gusto ko siya. Ang haba niya. Medium siya kasi parang hindi available yung small nila. Pero okay na okay lang kasi kasyang-kasya siya, guys. Kasi yung mga ganito, like, dapat diba, loose naman talaga. And I love it. As in, ito yung dressing gown na magagamit ko, like, sa summertime. Ay, bongga. Ang soft din niya, guys. As in, sobrang soft niya. Ganito siya kahaba sa akin. Yan. Ito yung, like, sobrang pinaka-excited ako. Ipakita ko sa inyo yung pangalawa. So, same exact thing. Iba lang yung ano, guys. Iba lang yung print. So, ganyan siya pagka-package, oh. Very well packed. Parang grayish yung kulay. Oh my gosh, mas soft to. Hala, mas soft tong gray. Oh. And mas bagsak din siya, guys. Mas bagsak. Ay! Mas maganda to. Ito, mas bagsak. Tapos, mas soft. As in, mas pino. Ay, mas gusto ko to. Wait, try ko siya. Pero same siya, medium. Tapos parang same lang din yung haba. Pero mas maganda yung tela niyan. Maganda din naman to. Soft din naman to. Kaya lang parang mas bagsak yun. Ay, mas maganda to, guys. Wait, I'm not sure if you can tell kung ipakita ko sa inyo. So parang ganito yung loob niya, diba? Ganito yung loob ng isa. Yung isa, yung loob niya ganito. Mas soft siya. Mas maganda yung quality nito, guys, compared dun sa isa. Sobrang ganda ng start ng haul natin kasi I love it. Ito, ganyan yung kulay niya, guys. Very pastel. Meron siyang kwelyo. And then, meron siyang patay dito sa baba. I will try this over my romper, ha. In fairness, sa pagkatahi nitong top na to, maganda yung pagkatahi. Wala siyang maraming loose threads. Diba? Hindi sila magandang i-pair. Pero kapag naka-shorts ka siguro ng denim, tapos ganito. Yung length niya sa akin, tama lang, guys, kasi maliit naman ako. So, kapag nag-wear ako ng high-waisted shorts, walang makikitang masyadong skin. Fit na fit yun dito. I like it. Next one. Ito. Size extra small. So, every time na may kumukontak sa akin ng mga clothing shop, clothing website, sinisearch ko talaga agad una yung extra small na sizes. Sobrang dalang lang na maraming extra small na selection. And isa to sa mga extra small na items na nandun. It is a romper. Kita ko na agad na medyo see-through siya, guys. Ganyan yung itsura niya. Meron siyang parang keyhole dyan sa harap. Halter top, and then open back. Okay, try natin. Very see-through.
Very open din siya dito. So, kitang-kita yung aking arm. As in, open back talaga siya. Pero in fairness sa kanya, kasyang-kasya siya. Hindi ko nga lang bet yung tela. Like, sobrang kasya siya, oh. Tamang-tama yung length ng romper. Tamang-tama yung dito. Pwede itong, cover up. Yeah, pang cover up to guys. Kasi see-through siya. Makikita yung, sikretong malupit natin dyan ng mga, you know. Ooh, it is a top. Maganda tong mga kulay na to. Yung pambahay lang ba? Meron din siyang pa-keyhole dyan sa likod. And ganyan yung print niya. I love the color. Gusto ko yung ganitong color combination. Okay, try natin. Ganito yung itsura ng top. Gustong-gusto ko siya, guys. Ito yung mga klase ng top na gustong-gusto ko. Very chill lang. And meron pa siyang pa-ruffle na detail sa baba. O, diba ang cute? Tapos ang ganda ng tela. Hindi siya... Basta hindi talaga siya mumurahin na tela, guys. And gusto ko din na adjustable yung strap niya. Kasi sa mga kagaya kong height, kailangan talaga yung mga adjustable na strap. And gusto ko actually yung yung material ng ito. Kasi hindi siya yung transparent na plastic. Plastic pa din siya, pero at least may pakulay silang ganyan, diba? Na parang nag-blend sa top mo. I like it. And ganyan yung itsura niya sa likod. Nandyan yung keyhole natin na very cute tingnan. Iba yung packaging niya. Plastic, tapos meron pa siyang pa-zipper. Feeling ko swimwear to. Kasi bakit ganyan yung packaging? Ano to? Swimwear nga! Ay, oo, naalala ko na. Nung nag-search nga ako sa mga extra small, ang dami nilang extra small na swimwear. Kaya lang hindi siya 2-piece, mga 1-piece usually. Kahit na hindi ko siya, as in sobrang nagustuhan, yung itsura niya, parang hindi ko masyadong nagustuhan sa website, pinili ko pa rin kasi nga extra small. So yung mga ganitong itsura, hindi ito yung mga swimwear na pipiliin ko talaga usually. But because nga extra small siya, pinili ko siya. Sobrang laki, parang na siyang top. As in, sobrang laki. Yung baba, hindi siya kaaya-ayan tignan. So, wag na. Pero, yun, inano ko na nga yun. Sininch ko na yung likod. Pero, ganyan siya, oh. As in, sobrang laki niya talaga. Meron siyang potential. Kung siguro wala lang tong mga to, tapos mesh yung dito, tapos blue lang siya, tapos kasya siya. Like, you know, may potential siya. No, hindi. Pero ito, hindi ko gusto. Sorry. Pero yan, oh, maganda sana siya. May pa-mesh siya dyan. Meron pang mga swimwear. Ganun pa din yung packaging niya. Ganyan, plastic na may zipper. Bongga to, ha? Kasi pwede mo tong gamitin. So, ito, maliit siya tingnan talaga. So, sana magkasya siya. Again, 1 piece siya, guys. Kasi nga, yun lang yung nakita ko sa extra small. And ganyan siya, oh. Ano siya, medyo maikli. Meron din siyang pa-mesh-mesh dyan. Ito, okay na sana. Kasya dito, like, kasya siya dyan, kasya yung dito, kasya yung likod, ganyan. Pero, ito, malaki. Gusto ko yung mesh na detail niya dito, oh. Tapos maganda din yung kulay niya. Pwede ko itong tahiin ditong gilid. Tapos magiging ganyan yung itsura niya. Magiging fit siya sa akin. May built-in padding na din siya, guys. I-take in ko siya dito. Ganyan. Oh! Bongga. Gusto ko yung pa-style na ganito, oh. Yung kitang-kita yung mga shoulders. I like it. Another swimwear. Same packaging siya, guys. And this is in blue. Blue na blue siya. So, iba naman tong style nito. Kasi meron siyang, ayan, strap sa likod. So, open back siya. 1 piece. Meron siyang keyhole dyan sa harap. And then, meron siyang pa-twist na style. Oh, diba? Malaki to sa akin. Alams na. Feeling ko, yes, malaki to sa akin. Nakakaputi siya. Tingnan nyo, yung blue. Okay, try ko. Inano ko siya sa likod, guys. Ginanto ko. Kasi malaki na naman siya. Malaki na naman yung dito. Tapos yung baba, sobrang laki talaga. Pero ang ganda ng kulay niya. Tingnan nyo, as in, ang ganda ng kulay. Tapos gusto ko yung, like, konting peekaboo lang dito, oh, sa harap. See, hindi mo naman nakikita yung ano. Pero kapag binitawan ko siya, ganyan siya kalaki. Malaki talaga siya. Pero gustong-gusto ko yung pag ganito niya, oh. Ay. Pak. Feeling ko kasya to sa small at saka maliit na medium. Meron bang ganun, maliit na medium? Small yun kung maliit na medium. Pero, like, kahit na medium kayo, tapos hindi naman kayo, hindi ko alam kung anong pinagsasabi ko, guys. Tapos maganda siya, oh. Maganda siya kasi sexy pa din siya. Meron siyang papikabo ng konti. Meron siyang pa-shoulder.
Pero one piece siya, like covered ka pa din. O, diba? Tapos ang ganda-ganda ng kulay. Like kahit na anong skin tone mo, babagay sa'yo yung kulay na to. Maganda yung quality ng mga swimwear nila. Makapal, stretchable, hindi nga lang kasya sa akin. Pero, next tayo. Same packaging. Okay. So, ganito siya. Same siya nung pinakauna nating tinry. Black nga lang siya. See? May pa-mesh siya sa harap. So, instead of ganitong kulay, black yung kulay niya. So, alams na natin na hindi magkakasya to sa akin. Pero, ang ganda siguro nito, no, sa kasya. Kasi sexy to eh. May pa-mesh siya. Ay, gustong-gusto ko actually yung mesh. Kasi very good quality ng mesh niya, oh. Ang ganda kaya. Ay, bongga. Meron din siyang pa-mesh sa gilid, guys. Hindi ko alam kung makikita. Iyakita nyo. Sa gilid. So, dito, sexy siya tingnan kasi may pa-mesh. Ay, bongga to. Maganda talaga yung quality niya. Makapal yung tela. Very stretchable. Tapos yung likod niya, medyo mababa yung likod. So, as in, hindi siya sobrang revealing. Pero meron siyang mga, like, you know, touch of sexiness sa kanya. Oh, another swimwear, guys. Ito, nakalagay. Dang-da-da-dang-da-dang. Feeling ko talaga magka-partner-partner lang yan sila lahat. Kasi, alam mo yun. So, meron na akong ganito. Meron akong beige. Tapos, meron akong red. Yung na-feature ko sa, like, recent haul ko. And then, in-order ko yung yellow. So, feeling ko magkakasya to sa akin. Kasi yung ganito ko kasya sa akin eh. Guys, gustong-gusto ko yung kulay niya. As in, sobrang gustong-gusto ko yung kulay. Yung diferensya lang sa kanya, medyo, may ganun siya dito. Parang kulang ako sa, hinaharap. Pero, kasya siya. As in, kasyang-kasya yung baba. Wait, I will slowly show you guys. Tingnan nyo. Very high niya dito. Ganyan siya. Oh, ganyan, ganyan, ganyan. Pero, kasya siya sa akin. Kasyang-kasya siya sa akin. Ito lang yung problema. Hindi ko alam kung ma-fix ko yan. Paano ba yan ayusin? Parang ganun. Yung likod niya, napaka-sexy. Oh, pa! Gustong-gusto ko to, actually. Ang hirap kasi ayusin kapag swimwear kasi medyo makakapal yung tela tapos stretchy pa. Hindi ko alam kung madali lang siyang tahiin. Hindi ko pa na-try. Siguro kung normal yung hinaharap nyo, normal talaga, yung hindi maliit. Oh, ganon. Kasya to sa inyo. Kaganon siya eh. Yung akin kasi medyo kailangan niya ng tulong ng slight. Meron na nga itong padding eh. Meron na siyang built-in padding and sobrang kasyang-kasya yung baba. Medyo high nga lang dito, oh. Tingnan nyo yan. Nakikita nyo yan. Yellow again, mga kaibigan. Alams na. It is a romper. Bakit ang laki? Na-surprise ka pa, besh? Ganyan siya. May amoy siya. Siya na talaga ang may amoy. Guys, ang ganda sana ng kulay niya. As in, sobrang ganda ng kulay. Maganda pa yung tela kasi hindi siya see-through. Pero sobrang laki niya. Hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala na small to. Kasi sobrang laki. Like, ganito siya kalaki, oh. And yung ito, sobrang inano ko na siya. Yung adjustable kasi yung strap niya, which is good. Pero as in, dito ko na siya. Doon na talaga siya sa pinaka-tight na adjustment, yung strap. And hindi na siya maganda tingnan sa harap. Chinek ko siya, guys. Small talaga yung nakalagay sa size sa likod. So, small talaga to. Sobrang laki niya na small. Ano to? Para sa akin, medium-large na to. Ito, hindi to small. Pero ang ganda ng tela. Alright, next is ito. Ganito siya. Oh, diba? Maganda to. Tapos magsuot ka ng high-waisted na wide leg pants. Tapos ito, ganyan. Ay, bongga. I-try natin. Maganda siya, guys. Ganito yung itsura niya, oh. Meron siyang grip dito. So, meron siyang grip dyan. Same sa likod. Meron siyang grip. Which is like, you know, a nice touch para like secure ka ba na. Like, ano siya dyan? Grip. Ano? Pero ang ganda niya. Hindi din siya makati na lace. So, yung shoulder o ganyan siya, wala siyang second layer na fabric. Kasi yung harap, meron siyang second layer na fabric na black. So, lace siya na ganyan. Tapos, inside, meron siyang black na fabric. And it looks really nice. As in,
Pwede siya pang casual, pwede din siya pang party kung gusto nyo mag two-piece, like yung upper ganito, tapos yung baba, as I said earlier, wide leg na pants, or like kung gusto nyo mag-skirt. Bongga to, maganda to. And yung maganda sa baba niya is snap yung closure niya. Pack, kung gusto mo umihi, pack. Hindi mo na siya like huhubarin all the way. Kasi yung ayaw ko sa mga ganito, yung walang opening dun. Kasi kapag iihi ka, nakakaloka siya. Hubadin mo lahat. Nakalagay na naman siya. So, pair of sunglasses. So, meron ako nung isa nito na gold at saka black. And sobrang gustong-gusto ko siya, guys. Kasi kasyang-kasya siya sa akin. So, I got it in all black. Oh. Ay, gusto ko yung all black. Gusto ko pa din yung gold, pero maganda din tong all black. Is meron siyang silver sa pinakadulo, pero okay lang. Ay. Bet ko din na meron talaga siyang kasamang lalagyan. Tapos meron pa siyang kasamang cloth. Last 2 items. Mga random na siya, guys. I got these. Nung nag-declutter ako, guys, meron ako nakita na ganito. Yung pineapple na lights. Asan ko ba nilagay yun? So, nung nakita ko siya sa DressLily, sabi ko, dagdagan ko nga ng isa para kung gusto ko gamitin yung pineapple na lights ko, at least meron akong dalawa, diba, na like hindi ako limited sa isang maikli lang. So, I got another one. So, yung kailangan dito is dalawang AA na batteries lang, guys. And maganda siya actually kapag naka-ano na siya, naka-light na siya. Maganda siya. Tapos, alam niyo naman ako, may pineapple. Yes. And then, ito, jewelry organizer ata to. Naghahanap kasi ako ng pang-organize ng jewelry. So, ganyan yung pagganap niya. May lock-lock siya dyan. And then, you open it like so. Tapos, meron siyang mga holes dyan para paglagyan ng mga earrings. Yan. Oh, book. Hindi ko alam kung gagamitin ko talaga siya. Kasi, I'm not sure kung i-display ko yung mga jewelry ko. Or kung itatago ko siya sa ganito. Maganda din to pang travel. Like, kung para sa akin, hindi ko siya dadaling pang travel kasi sobrang laki niya. Pero kung nagta-travel kayo, tapos gusto nyo sobrang daming jewelry yung dadalhin nyo, perfect siya pang travel kasi safe talaga yung jewelry nyo, nasa loob, so hindi siya pakalat-kalat lang. Tapos meron talaga siyang specific na mga lalagyan para sa kanya ba. And yun na yun lahat, guys. Again, ililive ko yung links ng mga items sa description box. And also my code for 12% off kung gusto nyong makasave ng datong. So yeah, yun na yung video. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo, guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Mwah!